boss, welcome back nga para sa channel natin, Jerry's Moto TV. Na ngayon mga boss, basic tutorial naman tayo ngayong araw na to. Ipapakita ko sa inyo mga boss at mag-share ako ng idea kung paano magpalit ng ating exhaust bolt dito kay Beeperman. So ito mga boss, pwede ito sa lahat ng motor, no? Papakita ko lang sa inyo kung paano siya baklasin, no? So sisimplihan lang natin to, hindi na natin tayo paligoy-ligoy pa. Kaka nabaklas natin yung ating exhaust bulb, isa hanap tayo ng kapalit niyan, no? So meron na pagsabi sa akin na ang kapares, no, ng ating motor is pang Skygo 150, no? Yan, shoutout sa iyo boss dyan. Sana kung nanonood ka dito, ingat ka palagi kung nasan ka, no? Boss, God bless sa iyo. So okay, nagbaba ako ng makina kasi nga dahil nung unang-una pa mga boss, no, kasi naka-encounter ako dito sa motor ko na kahit anong gawin ko is nandun pa rin yung lagitik, tsaka parang katagalan humina na yung kanyang puwersa, no, parang medyo nabawasan yung kanyang lakas mas lalo kapag nasa high RPM na ako. So meron akong kailangan i-check dito yung exhaust valve, yung barbula natin, kasi yung isa sa mga nagbibigay ng lakas para tumakbo ang ating motor ng maganda. Okay, so bubuksan na natin to mga boss. Basic lang to, kayang-kaya nyo to mga boss. So huwag kayong matakot na mag-open ng inyong makina, especially kung may gamit naman kayo, no? Kung hindi ninyo kabisado, picturean nyo muna bago ninyo baklasin. Okay, so proceed na tayo mga boss, let's go. Ito yung mga bolt boss, no, ingatan ninyo yan. Tapos meron dito yung pinaka washer, kakaibang klase itong washer na to mga boss, no? So ingatan ninyo to. Ayan. Okay. Uy. So ito mga boss, no, ito yung tinutukoy ko sa inyo, no, kaya kung bakit kailangan ko magpalit ng exhaust bulb, no. Ayan. Kasi exhaust bulb natin dito, pudpud na. Yan yung kalimitan na nangyayari kay Beeperman. Mga lagitik sounds, eto yan. Tapos ito naman yung isa. Dapat kasi yan mga boss, ganito yung tsura nyan. So ito, nangyayari yan boss kapag mali ang tune-up ninyo, no? Mali ang pag-adjust ng bulb clearance, especially kapag naka-overlap. So possible na matukod yan. Kasi before dati hindi ako talaga nagagalaw ng aking mga pyesa. Sa labas ko pinagagalaw, sa mga gumagawa sa labas. So yun nga, mayroon akong na-encounter na sabi daw tukod. Okay, so yan, so dahil tukod, nag-adjust siya. Yan, napudpud. Ganyan nangyari, no? So mga boss, papakita ko sa inyo kung paano yan na baklasin. Okay, so kailangan meron kayong bulb breaker, no? May bulb breaker dapat kayo mga boss para mabaklas yan, no? Teka, kukuhain ko yung bulb breaker. Mga boss, ito yung bulb breaker natin. Yan, isang pang balik at isang pang tanggal. Ay, o gagamitin natin yan para mabaklas. So pero syempre una kailangan tanggalin muna natin itong camshaft nya, no? Ito pa yung isa sa mga kalimitang problema ng ating Beeperman. Ito nga daw itong ating bushing. Yan. Yan. Madalas na problema yung bushing na yan dahil maalog daw yan, no? Nabupudpud daw kasi yan. Okay, so tatanggalin muna natin to, no? Kapag binaklas nito mga boss, dapat tignan ninyo kung ano yung itsura ng ating camshaft. Lahat ng lift niya nakatutok sa baba. Tapos may butas dito. Tapos itong bushing niya, yan, meron naman yang guide. Yan, may guide naman yan. Nakatusok yan doon. Ayan, sa butas na yan. Ganyan yan. Tapos dito yan nakakonek. No. Yan. Okay. So, tanggalin muna natin to. Itong camshaft. Luwagan natin to. Then, bago mong pa pala makuha yan mga boss, kailangan luwagan mo muna nitong itong tensioner ninyo. No? Para hindi tinutulak itong kadena. Para magbaklas siya. Okay? Let's go. Ating
pensioner. Ayan yan mga boss. Ayan, maluwag na to. Huwag natanggal yung tensioner, ito maluwag na yan. Maklas lang natin yan. Tapos ito mga boss, kailangan nagyan nyo yung tali yan. Kasi pag nahulog yan, pinakailalim, mahirapan kayong kuwain mga boss. Okay? Okay. So, ito na yung camshaft natin, no? Ayan. Okay. So, para malaman ninyo kung sira na yung camshaft mga boss, check nyo lang itong lip nya. Kapag may talim na yung gilid nyan, putput na yung gitna nyan, ibig sabihin. Okay? Kapag ito yan, kinapaan nyo yan, matalim yung dalawang gilid, ito, taas baba. Tsaka itong baba na to, tsaka to. Tapos malalim yung gitna. Ibig sabihin, na nakayod na yan. Oh. So, palitin na yan pag ganun. Ito, tatanggalin din natin to. Okay. Meron siyang washer. Huwag niyo mawalain. Boss, pwede nang hilahin pa. Okay. Ayun na. Tanggal na natin siya. So, itong guide na to, boss, pwede naman itong tanggalin din. Ito yung sinasabi sa inyo, boss, dito. Kapag itong dito tumutulak yan, yung tensioner natin. Ayan, dinidiin niya yan. Para yung ating timing chain is humigpit siya. Kung naparoon din nyo yung isa kong video nito mga boss kung paano mag-adjust ng tensioner. Ito yun. Ganyan yan. Okay. Gets? Malinaw? Tinutulak niya yan. So ngayon mga boss, mabaklasin na natin ang ating itong exhaust valve. Then pagkatapos ito boss, hanap tayo ng kapares nito. Pupunta tayo sa Skygo. Tingnan natin kung meron silang kapares nito. Okay, kasi galing ako doon kahapon, nang sabi, daling ko daw yung sample. So ito, mabaklasin na natin. Ito mga boss, nililinisan ko muna. Kasi may tagas din yung aking gasket dito eh. Ayan o. Nung first time ko siya binuksan, nakita ko siya mga boss na yan, may tagas na kasi yung gasket ko dito mga boss eh. Kaya may mga dumi-dumi dito. Tsaka ito yung aking isang exhaust, isang intake. Ah, hindi, intake ito, no? Malaki pa rin yung intake natin, no? Kesa sa exhaust. Ngayon, babaklasin muna natin. So, lagyan na muna natin ng kalso yung likod niya. Daw, print. Ha? Print. Yan. Pupukpukin natin ngayon yan, mga boss. Kailangan natin ng martilyo dyan. Yan. Okay. So natanggal na natin ang ating exhaust valve. Pero lang mga kasimple mga boss. Ingatan nyo itong retainer na yan ha. Tapos kapag magbabaklas kayo at magbabalik kayo mga boss, titignan ninyo yung inyong spring. Yan. So spring kasi, ito malalaki yung spacing sa taas. Ito maliliit. No, masisikip. Ito malalaki. Tingnan pansinin niyo maigi mga boss. Di ba? Ito masisikip yung spacing, ito yung malalaki. Itong maliliit na spacing dito sa siya dapat yung nasa baba. Ganon din dito. No. Kasi minsan nangyayari, ang ginagawa nila ganyan. So mali 'yon mga boss. Dapat na hanggang diyan. Kung nasa yung maliliit na spacing nasa ilalim, nasa taas yung malaking spacing, okay? So ito na, nabaklasan natin. Ingatan niyo yung retainer, 'yan. Hanap po natin. Pwede natin makuha to. Yun. Yan. So, ito. Putput na siya mga boss. Yan. Kitang-kita nyo naman. Bilog na. No? Yan. So, kailangan na natin itong mapalitan. Hanap tayo ng kaparehas nito. Okay? Let's go.
What's up mga boss? So ito no, makalipas ang halos sa isang oras boss na paghahanap ko ng kaparehas ng ating barbula. Ito no, ang nakita ko nga boss ay Skygo 150 no, SU150. Retesting muna natin kung uubra nga ba. O ngayon papasok muna natin dito para malaman natin. O titesting natin, pasok natin. Oop! Aba! Ubra! Oo, ayan o. Ang galing natin itong isa. Ayun! Ang bila. Ayun, boss. Parehas na parehas. Ito, i-zoom in natin ha. Kita ba? Focus. Focus. Ayan o. Yung haba. Okay. Reyes. Hindi, para mas mahaba itong ano. Hindi, takto lang. Oh. Kasi pudpud na nga kasi itong akin. Naupod na yan. Kung bilog, kung kakapainin nyo, parang mas namagana to, namagana sa sobrang katagalan. No? Kasi ito bago pa eh. No? So, kung isasalpak natin dito, yun. Saktong-sakto, mga boss. Yan o. Oh. Okay. Saktong-sakto. O, testing natin ito. Ibalik tong ating spring. Ito yung inner spring. O, tignan siya sa mga baba. Itong maliit na to. Tapos ito, outer spring natin. Itong bulb spring. Yan, dito yan sa baba. Tapos, retainer. Ayan, balik na natin yan. Turo ko na rin sa inyo paano pagbalik no. No, so medyo sana okay lang, walang masamang performance sa motor natin. Bibigyan ko kayo ng update mga boss kapag naibalik ko na to, no. O sa ngayon tuturo ko lang sa inyo paano yung pagbalik ng ating bulb. No. Nalagay sa ilalim. Also, okay. Ito medyo madugo to mga boss. Kasi mahirap magbalik nito talaga. Naranasan ko to. Ubus na siguro yung lahas ko. Pagkana yun ah. Oh mga boss. Ha, hindi ko na videoan na ano na lowbat yung cellphone. Na sobrang tagal umabot ako ng 24 minutes dahil napagod na pagod na ako. Kailangan ko pa ng tigahawak dito. Kasi nga since virgin pa itong ating itong pinaka bulb spring eh sobrang tigas talaga no, kasi first time pa lang ito nabuksan eh. So ayan mga boss, naikabit na natin Skygo 150 exhaust bulb tsaka kay Beeperman, parehas lang, same na same. Ayan, ayan yung clearance nya, pantay na pantay silang dalawa. Ultimo sa likod mga boss, ayan parehas na parehas. Oh, salamat sa nag-tip sa akin ito, boss John. Maraming salamat sa iyong suporta, no. Pasensya na kayo mga boss, talagang kita niyo naman no, actually maglalagay ako ng konting clips yung mga nauna, talagang hindi ko kinaya, no. Sobrang tigas, sobrang hirap. Sakit ang kamay ko. Ang tigas ng bulb spring. No. So ngayon mga boss, balik na tayo doon at ibabalik na natin siya doon sa cylinder head. Tuturo ko na rin sa inyo kung paano yung pagbalik. Okay, ready? Tsaka yung pagta-timing. Siguro sa part 2 na yung pagta-timing, no? Ibabalik na muna natin to. Okay? Pag nasalpak na yan doon, next video tayo mga boss. Okay? Okay na.